Yo! What's up guys? So dito na naman tayo nagbabalik para sa ating pagtuturo kung paano gumawa ng account sa YouTube. Okay? So kailangan nyo lang ay pumunta sa YouTube channel. So ituturo ko ngayon guys kung paano gumawa step by step para hindi kayo mahihirapan gumawa. Okay? So ito na po yung YouTube channel guys. Direct na po yan. So, unang-una, i-open nyo yung YouTube channel, tapos i-click nyo dyan sa upper right side. Okay, so, ganito na po yung itsura. So, pipindutin nyo po yung sa account. As you can see, merong plus sign. So, pipindutin nyo po yan. Tapos, magda-direct kayo dito sa Gmail. Alright, so, ito na. Gumawa kayo ng account. You just tap create account. And then select for myself. Okay, so first and last name. Alright, so for example, ganyan, EJ Vlog. Alright, just for example lang po yan guys. So enter your birthday and then bibigyan kayo ni Google ng option kung ano yung gusto nyong Gmail name, okay? So pipili kayo dyan or create your own Gmail address, okay? So, okay, let's see EJ Vlog. And then you create your password. Make sure it's a strong password guys, no? Hindi yung basic na password lang. Alright, so ito na nga. After you create a password, you select, scroll down nyo lang guys at next nyo lang, agree. Okay, so then ito na. So magda-direct kayo ulit sa YouTube channel, tapos lalabas na dyan yung kinreate nyong account. Okay, so ganyan lang kabilis guys. So yan na yung account ko. So you can set YouTube name. Alright, so you can choose your YouTube name kung anong gusto nyong pangalan sa YouTube. So ito na. Alright, so pwede ka nang makapag-upload ng video. Okay, so you can search EJT Vlog and then you can subscribe now para makasali kayo sa raffle natin. Okay, so yo, what's up guys? So nakita nyo na kung paano gumawa ng account sa YouTube. Madali lang po guys. So yan na po. So kung bago ka pa lang, syempre huwag kalimutan mag-subscribe na. Tapos click the tiny bell is para updated kayo sa ating raffle. Okay, meron tayong raffle sa YouTube channel at meron tayong games sa Facebook page. Alright, so follow nyo yung Facebook page guys. Nandyan po yung sa baba yung link. Okay, alright, so salamat sa panonood.